Hi guys! Welcome to my channel! Ngayon po ay nagagawa kaming mukbang. So, samahan niyo po kami. Kakain po kami. May ginawa akong isda. Dihaisi. Porale. Siyempre, may ginawa ko parang ensalada. Pero yung sawsawan ba? Kasi masarap siya sa isda. And then, talong. So guys, special sa asawa ko yung sili guys. Sili. Sana makita niyo yan. So, malaya. And then, my rice. And then, may ano kami? Ano tawag ito? Pause. Ano tawag ito? Lemon and peppermint. Peppermint. So, sa German kasi, before tayo mag-start ng pagkain, is na-toast daw muna. So, toast! So guys, start na tayo mag-mukbang. Sarap. So, syempre, kailangan unahin natin yung ating mga lalabs. Peso o dahil? So sila magkakain. Kasi ba masukan eh? Lupin gabi? Masulit ang ganda sa Filipino. So magkakamay ako guys, dahil talong ang ulan. Talong. So ayan. Gusto, basta estudyante, cup o dahil? Dahil cup. Bigyan. So ito siya. So magkakamay din daw siya guys. Hindi makalas gusto din habang here. Cup para saan? Pulo din ako. So dalawang kulay na. Yes, tumakan ka ako naman. If you can choose. Ito guys is may chili siya. May
So, ayan guys. Tapos na kami mag-mukbang. Ayan. So, naubos namin yung pagkain. As in, maraming rice kaming nakain. And yung kamatis guys, ubos na ubos. Simot na simot. Pati yung talong. Yung isda is may konti pang natira. Isang isda. So, ayan guys. So, sana nabusog ko kayo guys, no? Sana nabusog ko rin kaya, ayan po. So, yun nga guys, yung aking asawa ay, hindi po siya maarte sa pagkain. Kumakain po siya kahit anong ihahain ko, kahit anong niluluto ko, kahit ano pa yan, kakainin niya yan. Huwag lang talaga ako mag-perito ng tuyo na nandyan siya. Kasi nga, amoy na amoy yung ayaw niya. So, ang ginagawa niya, kumakain naman siya ng tuyo, huwag lang talaga nga yung maamoy niya, yung nagluluto talaga ako nagluluto siya. Yun lang. Share ko lang na hindi maarte yung aking asawa. Kaya ang swerte ko, diba? So, ganun. Ako na mahaba ang iya. Ayun guys! Salamat po sa pagsama at magpapasalamat na rin po sa akin. Magpapasalamat na rin po ako sa aking mga kaibigan na walang sawang sumuporta at nanood ng aking mga pelikula. Sana po, huwag po kayo magsasawa. Alam ko po kung sino-sino kayo. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan po guys, and see you again on my next video. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-thumbs up, comment down below. At see you again. Ayun. Nakailang see you na ako. Sabi ganun. Baka mamaya naparami na 100 times na. So guys, see you again on my next video. Last na to. Bye-bye. See you again. Good night po. And God bless. Bye.